day everyone, Kaya Mo To is in the house again. Maraming nagtatanong, paano nga ba mag-set ng premiere? Madali lang yan. Ngayong araw na to, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-set ng premiere. Napakadali lang. Samahan niyo ako. Pero bagong lahat, huwag niyo kakalimutan, hit like, subscribe, and ring the bell icon. Ready na kayo? Yun. Pagkabukas natin ng studio at youtube.com, punta lang tayo sa create para rin lang tayong mag-upload ng normal na video. So, select natin yung files or video na want nating i-upload. Since ito, upload ko lang. And magtatanong siya ngayon. So, usually, yung title natin, mga common na ilalagay natin. So, pagka-fill up natin ang details, want natin maglagay ng thumbnail para sa front page natin, click lang natin ang upload thumbnail. So, ng pinaka-creative na thumbnail, yun yung front picture na makikita ng mga tao bago pumasok sa channel natin. May nagawa ko rito. Ito. Huwag ko lang. And then, kung want mo maglagay ng playlist, click mo lang yung playlist. So, since ako may playlist, lalagay ko siya sa YouTube basic tutorial. Click ko lang yung box. Kung wala pa ba, yung playlist ka lang. And then, click done. Kung ready ka na. And then, sunod na step, audience natin. So, pwede natin iset kung para sa bata, hindi para sa bata, or other restrictions. So, pag ready na tayo, hit lang na natin yung next. And dito, kung monetize na tayo, pwede tayong maglagay ng advertisement or ad end screen. So, next lang natin, skip lang natin yan. Then dito, sa visibility, pwede kang mag-set ng private, unlisted, public. Pag nag-public tayo, makikita ng lahat ng tao. Pwede natin i-set ng instant premiere. Pero kung want natin mag-set ng premiere talaga, na i-schedule natin with a specific time, scroll down lang natin, meron tayong schedule. Click natin yung schedule. Set natin anong araw want natin na mag-play ito. So yan. Pag naset na natin yung date, time, at time zone, click lang natin set as premiere. Then pag ready na tayo, click lang natin yung schedule. At ready na tayo sa ating premiere. So, lilitaw yung video natin sa oras na sinet natin. So, hintayin lang natin na ma-upload and good to go.
Yun nga guys. See? Napakadali, di ba? Kasi minsan nag-upload tayo ng video, hindi natin napapansin yung iba. So, yun lang kadali. Para lang tayo nag-upload ng simpleng video, set lang natin yung scheduled time, and good to go na. So, salamat sa pagtangkilik. Muli, ito si Kaya Mo To. Kung kaya ko, kaya nyo rin. Don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell icon para mabigyan ko pa kayo ng ibang tutorials sa YouTube Basics. See you next time.